Good day, class. So I am Miss Algin and I will be your teacher in Media and Information Literacy. So for today, we're going to discuss the Module 1. So for our Module 1, it is entitled Introduction to Media and Information Literacy. So first, let us define the word communication. So the word communication comes from the Latin term communicare, which means to share or to divide out. So the reason why we are communicating with the other people is for us to express our thoughts and emotions. So minsan nga, 'di ba, dumarating tayo sa point wherein kahit na alam nating hindi or pagod na tayong bigyan ng advice na isang kaibigan natin, pinipili pa rin nating mag-open sa kanila kasi para gumaan yung pakiramdam natin. So minsan pa, kaya tayo nakikipag-communicate kasi gusto nating i-share yung nilalaman ng isip natin sa ibang tao. Nang sa ganun, magkaroon din sila ng idea sa isang bagay. The Latin word of communication is communis, meaning working together. So the reason also why you are communicating with the other people is for you to socialize with them. So imagine nyo na lang, 'di ba? Kung hindi kayo lalabas ng bahay para makipag-usap or para makipagkwentuhan, hindi ka magkakaroon ng kaibigan. So ano nga ba yung meaning ng communication? It is a process by which information is exchanged between individuals through a common system of symbols, signs, or behavior. So sa pamamagitan ng communication natin, nakakapagbigay tayo ng information sa ibang tao. Pwede siya sa pamamagitan ng symbols. So example, kapag gusto mong pumunta sa ibang bansa, makita mo lang yung flag nila, 'di ba? Magkakaroon ka na ng information kung nasa aling bansa ka. So another symbol is kung driver ka at meron kang nakitang poste at nakalagay doon yung logo ng stop, syempre, kung alam mo yung meaning ng stop na yon or ng logo na yon, titigil at titigil ka. So, in that way, they are giving you already an information. So, another one is signs, diba? So, there are people wherein they do not know how to speak. Hindi nila alam kung paano magsalita. So, kagaya na lang ng mga napapanood natin sa television. Yung mga tao, anong ginagawa nila? Nag-hand gesture na lang sila nang sa ganun maintindihan sila ng mga taong hindi marunong magsalita or yung mga bingi. So next one is behavior. So for example na lang, yung jowa mo, yung boyfriend mo, yung girlfriend mo, nagkaroon kayo ng away. So once na tumahimik na yung taong yan, 'di ba? Nagkakaroon na ng information. Anong klaseng information 'yan? Nalalaman mo na na galit siya or nagtatampo sa'yo. So, according to Littlejohn and Foss 2008, one of those everyday activities that is intertwined with all of human life so completely that we sometimes overlook its pervasiveness, importance, and complexity. So, yung communication daw dito, dahil sa nagiging over-familiar na tayo, minsan nakakalimutan na natin yung content ng message natin kung makakasakit ba yun sa tao or hindi. Kung valid ba yun or hindi. Example na lang, 'di ba? Yung chismis na tinatawag natin. Kapag patuloy at patuloy at patuloy kang nakikipag-communicate, yung chismis na yan, patuloy at patuloy din na kakalat. Minsan pa nga hindi mo na alam yung totoo at hindi totoo. So next, we will determine the importance of communication. So Bulan and De Leon, 2002, Practical Speech Fundamentals. So sabi dito, without speech or oral communication, societies could not attain levels of civilization. So ako na lang, example ko na lang yung sarili ko. So ako yung tipo ng tao na hindi mahilig lumabas ng bahay. So every time na may event, hindi ako nagiging updated. Hindi ko rin kilala yung mga kapit bahay namin. Kung sino yung mga mahihingian ko ng
tulong. So, napaka-importante talaga na makipag-communicate tayo sa mga taong nasa paligid natin para maging updated tayo sa mga kaganapan sa barangay natin, sa city natin. So, number 2, communities could not organize into living and working groups. Kaya nga nagkakaroon ng mga introvert na tao. 'Di ba? Kasi nga hindi sila nakikipag-usap. Imagine niyo na lang yung sarili niyo na hindi kayo nasanay makipag-usap sa ibang tao. Kapag ganun nga, yung confident level nyo ay masyadong mababa, 'di ba? Konting galaw lang, nahihiya ka na kaagad. Number 3 is mark and ritualize practices and traditions. So, for example na lang, hindi natin malalaman kung anong tradition ng bansang Korea kung hindi nila ipapalabas yung mga K-drama na pinapanood or sinusubaybayan natin. So, through their shows, 'di ba, nai-inform tayo kung ano nga ba yung pinaniniwalaan nila, ano yung mga kasuotan na mayroon sila. So, number 4, debate and decide difficult issues. So, example na lang, kung galit ka sa isang tao, 'di ba? Kung naiinis ka sa kanya and then hindi mo sinabi sa kanya, paano niyo masosolve yung problema na 'yan? Kailangan kung sino yung taong involved doon sa problema na 'yon, sabihin mo sa kanya. So imagine niyo na lang sa isang relationship, kapag nag-away kayong dalawa at patuloy kayo nagpapataasan ng pride, walang communication sa bawat isa sa inyo, anong mangyayari? Masisira yung relationship nyo. So, number 5 is to transform society for its good. Alam naman natin na si President Duterte nagkakaroon siya ng SONA. So, kung hindi siya makikipag-communicate sa atin, paano na lang tayo magiging updated sa mga kaganapan? And another example, yung mga senator, paano sila makakagawa ng batas para sa atin kung hindi sila mag-uusap? So, sabi nga sa quotation, no man is an island. So, hindi tayo or hindi natin kayang mabuhay ng mag-isa lamang tayo. So, imagine niyo na lang, ikulong niyo yung sarili niyo sa isang kwarto na kulay puti. Wala kayong kasama kahit isa. Ano na lang yung mararamdaman niyo? Baka mamaya mabaliw na kayo kung hindi kayo makikipag-usap. So now we're going to discuss the communication process through models by scholar Dennis McQuail, 2005. So there are 4 models that we're going to discuss. So the first model that we are going to discuss is the transmission model. So in transmission model, there are 4 communication model that we are going to tackle. So, under ni Harold Laswell's communication model, meron ditong 5 process kung paano tayo makikipag-communicate sa isang tao. So, first one is who says. So, ang tinutukoy dito is sender or si encoder. Si encoder na kung saan siya yung magbibigay ng information. Siya yung magkikipag-communicate kay receiver. So, next one is what? Or the message, kung ano nga ba yung sasabihin mo sa isang tao, ano yung nilalaman ng message mo. So, third one, pag meron ka ng message, kailangan mong gumamit ng channel. So, anong example ng channel? Yung 5 senses na meron tayo. Kung hindi tayo gagamit ng technology, we can use our lips to convey our message, diba, sa isang tao. Pero, kung yung mahal natin sa buhay ay nasa ibang bansa, pwede tayong gumamit ng technology, which is yung cellphone natin, yung laptop natin, para ma-send natin yung message natin. Kanino? Kay receiver. So, once na natanggap na ni receiver yung message through the use of the channel, and then magkakaroon na tayo ng effect or yung tinatawag nating feedback. Diyan sa feedback, ito na yung point wherein si receiver magre-react na siya doon sa sinasabi ni sender. Pwede niyang ibalik or pwede niyang replyan ulit si sender kung ano yung gusto niyang sabihin. So, kay Harold Laswell's communication model, it is the most popular representation of
communication. So it is also known as one of the most influential communication models. Ito yung kauna-unahang model of communication, which is yung kay Harold Laswell. Our second communication model under transmission model is Shannon and Weber's communication model. So itong model na to, ni-revise lang nila yung kay Harold Laswell. Anong dinagdag nila? Si noise. Which means na si noise, it is something or anything that interferes with the message. So isa siyang hindrance para hindi ma-receive ni receiver yung message ng maayos. So, for example na lang, ang information source natin ay si businessman. So, si businessman, nag-text siya kay worker. So, ito, businessman. Ito naman si worker. So, si businessman, ang sabi niya kay worker, magkakaroon tayo ng meeting at 8 p.m. So, ito yung nilalaman ng message niya, 'di ba? 8 p.m. magkakaroon sila ng meeting. Ngayon, nung pagka-send ni sender ng message niya through the use of cellphone and then yung telephone network, mahina yung signal. So, dito, yung pagiging mahina ang signal, naka-under siya kay noise source. So, ito yung hadlang kung bakit si receiver hindi niya marireceive yung message or ang natanggap niya ay incomplete message. So, ayun na. So, since mahina yung signal, si receiver, na-receive niya yung text. Yun nga lang ang problema, putol yung message na na-receive niya. So, anong gagawin ni receiver? Siyempre, ito na yung tinatawag nating destination or feedback. Ano yung feedback ni receiver? I-inform niya ngayon si businessman or yung boss niya na incomplete ang message na natanggap niya. So, yun yung kay Shannon and Weber's communication model. So, the third communication model under transmission model is Bruce Wesley and Malcolm McLean Jr. So, it says here that you have a communicator who relays his or her account of a selection of events or views and voices in society. So, communication is guided by interest and demands of an audience that is known only by its selections and responses to what is offered. So, in Bruce Wesley and Malcolm McLean Jr., it says here the person must first receive a message from the environment and then he or she responds according to his or her object of orientation. So, for example, si advocate natin, which is si source or si sender, magkakaroon sila ng meeting kasama ang kanyang mga katrabaho. Ngayon, nung nasa daan siya, papuntang meeting, meron siyang nadaan ng heavy rain and thunderstorm sa lugar na yan. So, since may event na nangyayari, si source natin or si sender natin, nag-text siya doon sa mga katrabaho niya to inform na malilate siya ng dating as a sign of courtesy, 'di ba? So ngayon si audience nakadepende na lang sa kanya kung yung reason ba ni sender ay paniniwalaan niya or hindi. Pwede niyang isipin kung si advocate iniisip niya na as a sign of courtesy request, si audience naman pwede niyang isipin na ang late ay mananatiling late kahit na merong sakuna. So, depende na lang yan kung tatanggapin niya yung reason mo or hindi. Our fourth communication model under transmission is George Gerbner. So, communication is where someone perceives an event and reacts in a situation through some means to make available materials. So, example na lang dito. So, si journalist, kung mapapansin natin, hindi lahat ng details sinasabi niya doon sa report niya. Another thing, yung mga sinasabi niya doon sa report niya ay nakabase sa emotion niya,
sa mood niya, or kung unrelated ba yung message na yon, tatanggalin niya. So for example, there are vloggers wherein ilang beses silang nag-take ng video. And then syempre umaabot pa yon sa mahabang oras. Pero anong ginagawa nila? Pinipili lang nila yung mga related doon sa content nila. Hindi lahat sinasama nila. So, ganoon yung kay George Gerbner. So, our second communication process through models is the ritual or expressive model. So, pag-usapan muna natin sa ritual model. So, paano nagkakaroon ng communication here? Through sharing, participation, association, fellowship, and the possession of a common faith. So, for example na lang, diba, yung mga taga Baguio. So, sa kanila, kapag nakikipag-communicate sila, pwede nilang idaan sa sayaw. So, ano pa? Nakikipag-communicate tayo sa mga kapareho natin ng faith. Sa churches, kapag nag-share tayo ng Word of God, nagkakaroon tayo ng church fellowship, doon na nag-uumpisa yung communication. So, it is also the representation of shared belief. Kung ano yung pinaniniwalaan mo, yun ang ibinabahagi mo. Yun yung nagiging source ng communication ninyo. So, it is also relatively timeless and unchanging na kahit pagbali-baliktarin mo, hindi yan magbabago. So, pinapasa ito from generation to generation. Expressive model. So, communication has an integrative consequence in the society. It is done to build social relationships. So, as we observe, there are people na sobrang dali lang sa kanila makipagkaibigan kasi nga they know how to express their emotion with the other people. So, it happens due to the need to share understanding and emotions. Makakatulong tayo sa mga taong may problema, taong depressed, kapag pakikinggan natin yung mga sinasabi nila. So, tayo din bilang person, dumarating din tayo sa point na down tayo. So, for us na maging maayos, maging magaan, kung ano man yung bigati na meron tayo, kailangan ilabas natin yung emotion natin. Sa paanong paraan? Sa pakikipag-communicate. Huwag lamang tayong manatiling nasa sulok. Kailangan ilabas natin yung dinaramdam natin. So, our third communication process is publicity model. So, the primary aim of mass media is simply to catch and hold visual or oral attention. So, ang gusto lang nila, bakit sila nakikipag-communicate, ay para pakinggan sila at panoorin or i-inform tayo sa mga nangyayari sa paligid natin. So, this involves audiences as spectators rather than participants or information receivers. So, dito, si audience, ang gagawin niya lang, manonood lang siya at makikinig ng mga information na ipro-provide ng media. So, number 4, communication process is reception model. So, communication is an open process. So, dito, si receiver, nakadepende na lang sa kanya kung paano niya i-interpret yung sasabihin ni sender na message. So, for example na lang, dito sa Pangasinan, meron tayong mga word na kung saan kapareho sa ibang probinsya. Subalit iba yung meaning noon. So, nakadepende na lang yan kay receiver kung ano yung pagkakaunawa niya. So, dito, kailangan maging open tayo sa kung ano yung interpretation na meron sila. So, next, it shows that it is not just about saying the message but also considering how the message may be received because of factors that may influence reception. So, for example na lang, kapag nagsasabi tayo ng mga salita na alam naman natin na medyo kapareho ng ibang word sa kabilang probinsya, iwasan na lang nating sabihin kasi para hindi na tayo makasakit ng ibang tao. So, there are two types of reception model. So, aning first, Wilbur-Crumb's depiction of cyclical communication. So, from the word itself, cyclical, ibig sabihin,
umiikot lang. So, si encoder dito, pwede siyang maging decoder. So, in what way? Ito si encoder, siya si sender. So, kapag nag-send siya ng message kay receiver, si receiver, pwede siyang maging sender din. In what way? Pag magre-respond na siya doon sa sinasabi ni sender. So, paikot-ikot lang yung communication. So, for example, ako, nagdi-discuss ako sa inyo. So, ako si encoder. At yung dinidiscuss ko sa inyo ay yun yung message ko. So, kayo bilang estudyante, pwede rin kayong maging sender. In what way? Magre-respond kayo doon sa mga sinasabi ko. So, here, communication is cyclical where the sender and receiver have alternating rules in the loop. Ibig sabihin, si encoder or si sender, hindi lang siya mananatiling encoder at sender. Magiging receiver din siya. So, ganoon din kay receiver, magiging encoder din siya. So, another thing is that information is useless kapag hindi mo yan i-share sa ibang tao. So, for example na lang, meron kang magandang idea or invention. Ngayon, kung hindi mo sasabihin yan sa mga taong maaaring makatulong sa'yo, yung information na yan ay hindi magkakaroon ng outcome or ng magandang result. So, ang two most important factors of an effective communication are the encoding and decoding. Kasi nga, kung si sender or si encoder wala siyang message, syempre, anong sasabihin ni decoder kay encoder? Wala din. Our second type of reception model is David Berlow's model of communication. So, yung mga nasa box ay factor na nakakaapekto sa effective and efficient communication. So, as you can see, sa unang box nakalagay yung source. So, under ni source, meron tayong 5 dito. So, first one is the communication skill. Kailangan si sender natin or yung encoder natin magaling siya sa pakikipag-usap. Kasi ang tao, 'di ba, masyadong sensitive. Kailangan magaling kang makipag-usap, maayos yung information na sasabihin mo. So, second one, attitude. So, kahit gaano ka pa kagaling sa pakikipag-usap, kung meron ka namang attitude na pinapakita or yung behavior mo is hindi maganda, syempre, yung message mo maaaring maapektuhan din. So, knowledge. Kailangan sa bawat information na pinoprovide mo during the communication, familiar ka. Alam mo yung subject or topic na sasabihin mo. So, next one is social system. Yung value natin, yung belief na meron tayo. So, yung culture din ng isang tao, kailangang irespeto din natin yun. So, pangalawa naman is yung message. So, sa message na sasabihin natin, lagi nating iisipin kung ano yung magiging content nito, kung appropriate ba siya sa ganitong edad or hindi. Pangalawa is element. So, element naman, ito yung non-verbal things such as action. So, treatment naman, kung ano yung klase ng pagtanggap natin sa message. So, next one is structure. Kahit nasa isip mo is maganda yung message na ipaparating mo sa kanila, kung yung sentences mo, yung word mo, yung grammar mo is mali, mahihirapan kang intindihin ng isang tao. And then yung last is yung code. So, let's talk about the channel naman. So, dito, kung mapapansin nyo, yung channel na nagsiserve sa atin para ma-spread or ma-convey natin yung message kay receiver is our 5 senses. So, si hearing, seeing, touching, smelling, and tasting. So, kay receiver naman, kung ano yung meron na skill na meron, kung anong skill na meron si source, dapat meron din si receiver. Kasi at the end of the day, si receiver
siya rin ay magiging sender, lalo na kung mag-send siya ng message kay receiver.